أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنفتري لولا أن هدانا الله. وصلاة وسلام والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أقدام من لساني يبقى قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى wa barakato. Mga kapatid sa Agama Islam, uh, sa gabing ito, uh, bigyan natin ng pagkakataon para Uh, mag-benefit ang mag tayo sa ating oras sa uh, gabi gabing ito tungkol sa ating pagbabahagi ng pangiilan sa kalaman ng Islam. At uh, ang maibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol po ito sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alayhi. Ang hadith na ito ay pag-uusapan natin. Ah, dito natin matalakay yung hadith na ibabahagi ko sa inyo. Sabagat ah, napakahalaga po na malaman natin para sa sakali tayo na masunod natin yung kautusan na ito. Yung kautusan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa Kasi nga, sa mundong ito, iba't iba yung mga gawain natin. Yung iba, nasa business, nasa mga gawain sa negosyo araw-araw uh, yan nag-abalang-abala sa pag-anap buhay, sa pag- uh, ano, pag-iipon ng pera, ano, pag- uh, pag-hanap buhay, pag-iipon ng pera sa banko, pamimili ng mga kayamanan, sa sa kahit anong mga plano sa buhay tungkol sa paghahanap buhay. Yung iba naman, busy sa politika. So makikita mo yung mga tao na bising busy, busy talaga. No? Abalang-abala ang mga tao sa, sa politics. At iba pang mga naababalahan ng mga tao sa mundong ito. So, dahil sa mga iba't iba yung mga napag-aabalahan ng mga tao sa mundong ito, uh, nakakalimutan nila yung uh, patutunguhan nila kung saan sila patungo. Kung saan uh, tayo patungo, kung saan tayo ay nilikha ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala para sa kabilang buhay ito ay nakakalimutan na ng mga karamihang tao no ng karamihan sapagkat uh, abalang-abala yung mga tao sa makamundong buhay so ngayon mga kapatid uh, tataalakayin natin yung hadith ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sa gabing ito ito po yung sinabi ng Rasulullah, ito ay sinabi niya kay uh, Ali na pinsan ng Rasulullah pinsan niya na siya naman yung hasban ng kaniyang anak na si Fatima Zahra at uh, si Ali ay lumaki po sa kamay ng Rasulullah. So, hindi pa naging propeta ang Muhammad, hindi pa naging propeta ang Rasulullah. Nasa kanya na po yung uh, ali, no? ang husband ng Fatima al-Bahara, ang pinsan mismo niya. Now, ito yung sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Sabi niya, kala nabiyu sallallahu alaihi wa alihi, Ya Ali, turid sitta miatin alfi sya. O Ali, sabi ng Rasulullah, O Ali, gusto mo ba ang 100 uh, 600 sitamia uh, 600,000 600, sitamia alfisha 600,000 carnero uh, Gusto mo ba yung 600,000 carnero uh, O uh, sitamia alfi dinar o di kaya ay gusto mo ba yung 600,000 na dinar pera ng ano mga ancient no 600,000 na dinar aw udikaya kaya ay sitami atin alfi kalima udi kaya ay gusto mo ba ang 600,000 na mga salita. So pinapili ang pinapili ng Rasulullah si Imam Ali Alayhi Salam kung alin dito yung gusto ng ng Ali. Una yung karnero, no, 600,000 pangalawa yung pera, yung dinar. Pangatlo ay yung uh, 600,000 words. So pinapili ang pinapili ng Rasula si Mama Sala. Now, ano ba ang sagot ng ng Imam Ali? Ano ba yung sagot niya? Ito po yung sagot ng Ali Fakala Ali uh, Kala Ya Rasulullah Ya Rasulullah 600,000 Alfi kalima So 600,000 Na words Ang pinili ko Ang aking pipiliin. So, hindi niya pinili yung uh, 600,000 na uh, karnero at hindi rin niya pinili yung 600,000 na uh, pera, no? 600,000 na uh, dinar. So, dito sa atin, ang value ng dinar, napakalaki na yun. No? Dito sa atin. So, yung pinili ng Bagindra Ali, sa tanong ng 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 Rasulullah sallallahu alaihi wa ay yung 600,000 na words yung pinili ng ano, ng Imam Ali alaihi Now No, ito ang sagot ng Rasulullah sallallahu alaihi wa Itong sagot niya. Faqala azma usitta mi'atin alfi kalima. Iipunin ko yung 600,000 na words visiti kalimat sa anim lang na mga words. Big sabihin, sa anim lang na mga salita. Sa 600,000 na pinili ng Bagindrali or Imam Ali alayhisalam Ang sagot ng Rasulullah yung 600,000 ay inipon niya iipunin niya yung 600,000 sa anim na words lamang Yung 600,000 iipunin na niya doon sa anim na words Salam watching from Middle East Waalaikumsalam Al-Kadilinya Guasinya At-Jainab uh, Jainab Waalaikumsalam Rahmatullah Sokran sa viewing Okay So yan po no uh, 600,000 Na words na pinili ng Ali sa tatlong pagpipilian ay inipon ng Rasulullah yung words na yun, yung 600,000 sa anim lang na words. Ibig sabihin sa anim lang na mga salita. Okay. Azma'u sitta mi'atin alfi kalima fi sitti kalimat Yunang... sabi Rasulullah sallallahu alaihi now ya ali ito na yung sinabi niya first sabi niya, ya ali Ida... Raitan nasa yastagiluna bil fadail kapag makikita mo yung mga tao, yung mga tao, kapag makita mo yung mga tao, yastagilun, yastagilun na kapag makikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa mga obligatory, abalang-abala sila sa mga mga mabubuting gawa, bil fadael, mga mabubuting gawa, yung mga recommended, mga mustahab na mga gawain. Kapag makikita mo yung mga tao sa dalawa mong mata, na ganito yung mga ginagawa ng mga tao, no? Fastagil anta bi itma'amil faraid. Sikapin mo na maaabala ka fastagil anta biitmamil paraid. maaabala ka sa pagkumpleto mo sa mga obligatory mga gawain Dito sa sinabi ng Rasulullah na, na kumpletuhin yung obligatory na mga gawain yung mga gawang mga yung save yung, yung ano yung mga wajib na gawain ito na yung isa na doon yung pagsambayan natin ng mga kada. Halimbawa, hindi ka nakapagsambayan ng na duhur at saka asar. Dahil sa ano, uh, naubusan ka ng oras, naubos yung oras sa duhur at sa, sa kaasar. Now, dahil hindi hindi mo, mo nakap na So naging kada na yung yung zuhur sa saka asar, no? Naging kadanas siya kasi lumipas na yung oras niya. Ah, tapos hindi mo rin nasambayangan yung mga kadana yun. So, nagdami, nag-ipo na yung ano, umiipo na yung mga kadamo. No, yung mga sambayang na hindi mo nasambayangan sa tamang oras, So, yung iba nakalimutan mo na yon, yung iba na yon. So, ang mangyayari, hindi mo na nasambayangan yun. Nagdaan na yung mga ilang buwan, hindi mo na yun nasambayangan. So, ito yung sinabi ng Rasulullah na kapag makikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa mga gawain mga mabubuti tulad ng mga mustahab, yung mga sunat na mga gawain, sikapin mo, sabi niya kay Ali, sikapin mo na maabala ka sa mga pagkumpleto sa mga obligatory na prayer or obligatory na mga gawain. So, hindi lang yung sambayang, pati na rin yung fasting. Kabilang na rin dyan yung fasting. Yung pagpupuasa. Halimbawa, hindi hindi ka, ka nakapagpuasa dahil merong kang mga ginagawa. O di kaya yung mga uh, yung mga ginagawa mo ay ay hindi pwede sa mga nagpupuasa tulad ng pagdive sa tubig libaw nagdive sa tubig mapasukan ng tubig yung tenga natin hindi kaya yung ilong natin hindi kaya yung bibig natin mapasukan ng tubig sa dagat hindi kaya ay sa tubig sa ilog so naging trabaho mo na yung mga ganun na uh, magdive sa tubig no naging profession mo na yung pagdive sa tubig So, ang mangyayari ay hindi pwede sa na mag-fasting. So, ang mag So, ang magagawa mo lang ay mag-fasting ka sa ibang mga sa ibang sa ibang buwan, no? Sa susunod na buwan o sa ibang buwan. Uh, puasahan mo yun. Yung mga ganun. Now, so, kumplituhin mo yung yung obligatory, yung mga kada sa mga bagay na yun. So, isa na yun sa uh, itmamil faraid. Yung pagkumplito sa mga mga wajibat, yung mga faraid, yung mga wajib na mga gawain. So, kumplituhin yun. Kapag makikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa mga mustahab, mga sunat, yung mga recommended na mga gawain. So, dapat din na sikapin mo sa sarili mo na maabala ka sa mga obligatory na mga gawain. Ganun po yung sinabi ng Rasulullah kay Ali, alayhi salam, may Ali. Sinabi po niya yun kay Ali. Yun ang una na sinabi niya. Pangalawang sinabi ng Rasulullah Wa idza na an-nasa na bi amali dunya kapag nakikita mo or makita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa na nabi amali dunya abalang-abala sila sa mga gawain dito sa dunya no Halimbawa, sa negosyo, araw sa araw nagtatrabaho, sa araw nagaanap buhay, tapos uh, sa gabi naman, pagod na. Hindi na makapag-lambing uh, sa pamilya, hindi na makapag-lambing uh, sa mga anak hindi na wala nang time sa sa pamilya dahil pagod na. Kasi nga pagod na sa trabaho. So pag kinabukasan ganun pa rin pagod din pag uwi sa bahay. Kinabukasan ganun din pagod na rin pag kinabukasan sa bahay. So abalang-abala yung mga tao na mga ng mga katulad ng mga ganyang tao, ganyang klaseng mga tao. Abalang-abala sila sa business na naging dahilan na nasisira nila ang kanilang kabilang buhay. Naging dahilan ito. No? Itong uh, paghahanap buhay nila para sa kanilang mga pangangailangan. So, naging dahilan ito na masira or or uh, yung yung ano yung kabilang buhay kung sa maginda noon pa uh, nyabay isa sa mga asabapan ng no, mga tao uh, bab sa uh, nabisigid sa mga grubok o nabisigid sa kauyagan na yani ngang gula na, na galipatanan ka din gabinasan ka din so akhiran ka sabab sa kapenggebek ka sa dunia uh, uh yani na sabab pa na kalip na lipatanan kan so kabilang buhay no kung sa bisaya pa <coughs> na nabisi na kayo kasi mga buluhaton busy na kayo ka sa imuhang pag-abi-abi sa imong mga isig katao, pagbisita dito, pag adto sa party, pag unay mga birthday, dagang kay kag mga gipang buhat din, ha. Sa imuhang trabaho, den pagkahuman nahimo siyang hinungdan nga nadaot niya ang imuhang kabilang buhay, imong laing adlaw. Ang imuhang ulahing adlaw na daot niya ang imuhang ulahing adlaw. Muna'y usa sa mga hinungdan nga nakalimtan ni mo ang ulahing adlaw. Eh. Kung sa Persian pa, in uh, sa bape, sa sa agar sumamasgo agar suma khaili karmikuni uh, dar amali uh, dar akhirat in paramusmikuni hatman suma paramusmikuni agar suma masgul di amali dunia hatman suma paramusmikuni akhirat in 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 Uh, bidalili Quran wa hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. So yan po yung ano yuto yuto in uh, isa sa mga kuana isa sa mga dahilan no isa sa mga dahilan na maging uh, ano ka, maging, maging makalimutan mo na yung kabilang buhay, yung kabilang buhay mo dahil sa busy-busy ka na dito sa mundong ito. Now, ito yung sinabi ng Rasulullah na wa idha ra'aitan na sayastagiluna bi amalid dunya fastagil antabi bi amalil akhira. Kung makikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa uh, mga gawain dito sa dunya, sikapin mo raw. No, so, sikapin mo, magsikap ka sa iyong sarili na magiging abala ka rin sa kabilang buhay. So nakikita mo yung mga nakikita mo yung mga tao na abalang-abala sila dito sa dunya na ito. Busy sila sa mga gawaing do dunya na, nagiging na, dahilan na, kalimutan nila yung akira, So sikapin mo yung sarili mo na magiging abala ka rin sa pangkabilang buhay. Huwag mong gayahin ng ibang tao. Huwag kang sumunod sa ibang tao. Huwag mong gayahin ng kahit sino man dyan na mga tao na talagang nabibisis sila sa mga dunya, sikapin mo sarili mo na ikaw rin ay abala sa kabilang buhay. Halimbawa, ano ba yung mga gawain sa kabilang buhay? No? Kahit nandito tayo sa mundong ito, dapat maabala tayo sa para sa ating kabilang buhay. Hindi, hindi yung maabala tayo sa, sa sa kabilang buhay ng kaibigan mo, kabilang buhay ng uh, kapatid mo o ano diyan, hindi. Maabala ka dapat sa kabilang buhay ng sarili mo. Kabilang buhay ng yung yung akhiran ng kinabuhi, akhiran ng ng buhay mo. Ang ulahibang adlaw sa imong kinabuhi. Na i-beautify to siya. I oh, sa maginda noon pa ni, pepe ni kay, uh, akira ka. no? Pe, kay Akira akhiran nga. No? may umbay kay akhiran nga. Tarungon nimo ang imuhang ulahing adlaw. Tarungon nimo ang imuhang imuhang uh, ulahing adlaw. Ayusin mo yung kabilang buhay mo. Kasi nga yung dito sa mundong ito, ito yung dito tayo nagtanim, Kumbaga, nagtanim tayo ng palay dito sa mundong ito. No? Nagtanim tayo ng palay sa mundong ito. No? Doon naman sa kabilang buhay, aanihin mo yung palay na tinanim mo dito sa mundo. Kasi may, sabi, may kasabihan ng Rasulullah, ang mundong ito ang pag, ay, ay, ano, amal. Dito ka gumagalaw, gumagawa, gumagawa ka dito sa mundong ito. Amalon bigay rehisab. Ibig sabihin, dito yung amal. Dito yung gawa. No? Dito ka gumagawa para sa kabilang buhay. Dito ka gumagawa, paparami ka ng mga kabutihan dito sa mundong ito. Habang wala pang hisab, walang ka-accounting, hindi pa nag-account, nag account sa mga gawain mo. Now, doon sa kabila, kabilang buhay, accounting without uh, deeds. O. Oh. Uh, bigayri amal. Yan po ang kasabihan ng ng hadith. Hisab bigayri amal. Naghihisab, nag nag-account nag ina-account yung amal natin sa kabilang buhay na walang gawa, ulang gawa. Hindi tayo nag-aamal doon. Halimbawa, kung gusto mong hindi ka mag-pray doon sa kabilang buhay, okay lang kasi hindi naman wajib na mag-amal ka doon kasi wala namang hisab doon, ay wala namang amal doon. Kung gusto mong hindi ka mag-fasting, okay lang din, hindi ka mag-fasting kasi wala namang amal doon, hisab na. Sa Yawmul Kiamat, Hisab. Ibig sabihin, ina-account yung amal natin dito sa mundong ito. So, dito sa mundo, nag tayo dito sa mundo, no? na walang hisab. Walang hisab. Hindi, hindi uh, inihisab. I, I, ano ba sa Tagalog ito? Uh, ano ba, hisab, yung hindi siya ina-account yung amal natin sa mundo nito. So, nag-aamal tayo, nagtatanim tayo dito sa ating mga kabutihan, ating mga amal dito, doon naman sa kabila ang ating pag-aani. Magtanong ka. Magtanong, magtanong ka, diri. Kutob sa imong mahimo. Sige, tanong, tanong. Kutob sa imong mahimo. Huwag ka nang imong kitanong. Anihunin mo Anihuni na dito sa ulay ng adlaw. Ikaw rin kaya po nang muanian. Kung nagtanong ka o uh, saging, di. No? Mamunga nga po na sa turok. Gin, saging ko iyang turok. Ikaw rin kaya po nang tanong mo harbis na. So, dito sa mundong ito, ito yung sinabi ng Rasulullah. Idaro ay tan na sa yastagiluna bi amalil dunya fastagil anta bi amalil akhirah na pag nakikita mo yung mga tao na walang abala sila dito sa mundong ito, nabibisi sila dito sa mundong ito, nabibisi sila sa mga makamundong buhay, no? sa mundong ito, so dapat, uh, pastagil anta bi amanil akhira. Pastagil anta. Maabala ka sa pang akhira. no so yun po ang sinabi ng Rasulullah s.a.w sa hadith na kanyang sinabi binanggit sa Rasulullah sallallahu alaihi kay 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 Imam Ali Sagira Sale watching from Jambuanga City Wa wa rahmatullahi taala wa barakatuh Salam murid ako kay Katuan Yusuf Muhammad Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Zai Murad watching from Kota salamat po sa mga nanonood sa sa ano, sa aking programa, sa aking live. Thank you very much for your viewing. Okay. So, yun po, no? Ang unang sinabi ng Rasulullah kay Ali ay tungkol sa uh, yung nakikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa mga recommended na mga gawain, sa mga mustahabat na mga gawain, dapat din na maabala ka sa ano, uh, mabibisi ka sa mga gawain faraid, sa mga gawaing wajib, dapat mabisi ka doon sa mga gawaing wajib. Sa pagdadasal, no? sa pagpupuasa, sa mga kada. No? Kompletuhin mo yun. Kasi nakikita mo yung mga tao na gumagawa ng mga mga na, na sila sa mga mustahabat, sa mga recommended na mga gawain. At ang pangalawa na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, "Ida na an-nasa yastagiluna bi'amalid-dunya, fastaghil anta bi'amalil-akhirah." So kapag nakikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa mga gawain dito sa mundong ito, makamundong buhay dapat da, dapat din uh, maabala ka sa uh, pangkabilang buhay no sa pagkabi, pangkabilang buhay maabala ka doon sa pangkabilang buhay Now, ang pangatlong sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay Ali sa kanyang pinsan na Sabi niya, wa idza ra'aitan nasa yastagilu nabi nas fastagil anta bi uyubi nafsik. Kapag nakikita mo raw ang mga tao na nagchismis uh, chismis, nagiging uh, Marisol, nagiging uh, ano ba 'yun? Ah, Marites at saka si Marisol. Ah, uh, Ewan ko kung nagiging... Mag, bakit yun? Uh, naging uso yung mga term na yan na marites at saka marisol. Sabi nila marites daw eh, yung ano... Ano ba yun? Siya yung tagapag... Uh, ano, tismis, tapos yung marisol. Siya yung tig... Sol-sol. So... Yung mga yung, yung yung ibang tao, abalang abala sila sa mga mga kamalian ng ibang tao, no? Pag abala sila sa mga kamalian ng ibang tao, kamalian ng ibang tao, yung mga mga mistake sa uh, mistake ng ibang tao, no? Uh, pag nakikita mo yung mga ganun na dapat uh, maabala ka rin sa mga kamalian ng sarili mo. Kasi iba kasi ngayon, eh, pag uh, mayroong mga mali na nakikita natin sa ibang tao, no? Yung mali na nakikita natin sa ibang tao, ay talagang hindi na natin nakikita yung mga kamalian natin. Yung ibang tao na, yung mga nakikita natin sa ibang tao, yun na lang ang nakikita natin. Pero yung mali natin, hindi natin yun nakikita. Hindi natin na hindi natin ma-correct -ma yung mga mistake dito sa ating kaloob-looban. Kasi yung ibang tao na, ibang mga kamalian ang yung nakikita natin. Kung sabi saya pa na, ayaw lang tawa ang muta sa ubang tao, Pangang ni nimo katong muta sa imong kog mata. No? Meron ding term na ano, yung mga expression nila na ano, ayaw pag pang ayaw ayaw panilhig sa sa hugo sa bakuran sa ubang tao. Siligan so, nimo ang imong kaugalingong bakuran, no? Yun po so yun sabi ng rasul kay ali kan pinsan na Fa idha, wa ida wa ida raaitan na sayo stagilu nabi uyubin nas passtagil antabi uyubin napsik. kapag na mo yung mga tao na abalang abalas sila sa mga mga kamalian o mga mga ano ba yun mga faults ng ibang tao no? Nag, uh, nag, ano ba Naglinibakay. Naglinibakay sila. So, dapat na tingnan mo yung mga mali mo. Tingnan mo yung mga mali sa sarili mo. Fastagil anta biuyubin napsik. Gawin mo na maabala ka sa pag-reflect at pagtingin, pag-review, pag-evaluate sa sarili mo kung ano yung mga kamalian, kung ano yung mga pagkukulang sa buhay mo. Napakaganda para sa isang taong magre-reflect or tumitingin or nagre-review, nag-evaluate nag -e sa kanyang sarili ay pag sa gabi. Napakaganda yan. Napakaganda na mabigyan ng time yung, yung sarili. Na halimbawa sa pag nasa ano na, mag-reflect ka. O ano ba yung pagkukulang ko? O ilista mo yung mga pagkukulang mo. Ilista mo yun, ano yung mga pagkukulang. Evaluate mo yung sarili mo. Gabi-gabi, evaluate mo yung sarili mo. Pagkatapos, uh, kung kung saan ba yung kabutihan na nagawa mo sa araw, dapat uh, i-improve mo yan kinabukasan. I-improve uh, mo kinabukasan. Dapat nag-i-improve siya everyday, everyday, everyday sa pamagitan ng evaluation. No? Nasa atin yan eh. Meron din yan sa Islam. Yung pag evaluate natin sa ating sarili. Hindi lang yung pag evaluate natin sa trabaho natin. O di kaya nagpatawag ka ng meeting tapos na magkaroon kayo ng evaluation no? sa mga sa mga ginagawa o sa trabaho, gano'n. No? So, nag-i-evaluate kayo sa trabaho ninyo. Meron din diyan sa sarili natin. Sa gabi, dapat magi-evaluate tayo sa ating sarili. I-evaluate natin. Ano ba yung mga weaknesses natin? Ano naman yung strength natin, no? Ano yung mga pagukulang natin sa sarili natin? Halimbawa, isa sa mga pagukulang natin ay yung hindi tayo hindi tayo ah uh, ano approachable sa ibang tao hindi tayo mahilig makipag-usap sa ibang tao hindi tayo friendly yan yan ay mga uh, weaknesses na nandito sa atin Hussein bin Benwa. La anallahu man katalal Imam Hussein alaihi salam. Sukran, sukran jazilan ya Syekhna. Masalah. Uh, thank you sahab. watch. Oh, thank you Sabiul, sa view sa oras na ito. Okay. So, yun po. No? Oh, napakahalaga po na uh, pag mayroon tayo nakikita ang makamalian sa ibang tao, so tingnan natin yung sarili natin, yung mga mali natin sa ating sarili. Kaya yan yung sinabi ng Rasulullah kay Ali alayhis salam na Ida ra'aitan nas yastagiluna biuyubin biuyubin nas fastagil anta biuyubin napsik. So, yan yung pang uh, pang-apat na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sa kay kay Imam Ali At ang panglima na sinabi niya, wa idara aitan na sa yastagilu na bikasratil amal fastagil anta bi safwatil amal so kapag nakikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa pagpaparami ng ng gawaing mabuti no nagpaparami sa mga gawa paparami bi amal no yastagiluna bi amal mabalang-abala sila sa uh, pagpaparami ng mga gawain. So, fastagil anta bikas bisapwatil amal. Sabi ng Rasulullah, dapat gawin mo ito sa sarili mo na maabala ka sa pagpapaganda ng iyong uh, mabuting gawa. No? gawin mo ito sa sarili mo sa pagpapaganda sa pagpaparami ng mabuting gawa. Yan po. Bisa potil amar. So panglima na po yung sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay Ali alaihi Wa idha ra'aytan-nasa yatawassalun yatawassaluna bi khalq bi khalq kapag nakikita mo yung mga tao na nagtawasal, nagpapatulong sa mga makhlo, no? Kapag nakikita mo yung mga tao na nagpapatulong sa mga makhlo, fatawasal anta bil khaliq. No, kapag nakikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa uh, pagpapatulong sa mga makhluk ng Allah subhanahu ta'ala, dapat din ay dapat maabalang-abala ka sa pagpapatulong mo sa Allah subhanahu ta'ala. So, marami kasi ngayon eh, no? Makikita natin, especially sa mga ibang religion, sa Christianity, na hindi lang kay Jesus Christ nagpapatulong yung mga ito. kundi kay kay Maryam din nagpapatulong din ang mga ito. No. At saka sa iba pa sa mga inkanto, sa mga bato, sa mga fire. Tapos may mga habak pa. Ano ba yung mga habak? Uh, ilalagay nila dito sa katawan nila. O di kaya, o ano yung mga nilalagay nila sa katawan nila na magiging protection daw. Ano, yung hindi ka natatablan. So, meron silang itali dito sa katawan nila na ganun yung, ano, so, nagpapatulong sila, meron silang mga ritual na ginagawa para mag-i-pick yung mga nandyan sa kanilang katawan di kaya ano pa yung mga ano nila. So, ganyan yung mga ano ginagawa nilang na magpapatulong sila. So, sabi ng Rasulullah, Fa'idha ra'itan nas yastagiluna Fa'idha aitan nas yatawassaluna bil kharp aitan nas yatawassaluna bil kharp kapag nakikita mo yung mga tao na abalang-abala sila sa uh, pagtawasul o paghiling uh, o magpapatulong sa mga makhluk ng Allah SWT, fatawassal anta bil khaliq uh, magpa ka magpapatulong ka sa Allah subhanahu wa taala magpatulong ka sa creator ng heavens patulong ka sa Croatia sa ano sa sa sa, sa, sa ano, sa creation creator of the heavens and the earth and in between tanat lahat ng ano papatulong ka doon Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Waalaikumsalam salam subhanallah sa mga bato sa mga ini majika la ilaha illallah muhammad rasulullah salam, uh, sister orita rima thank you sa no, pag uh, view or pag bigay ng time sa live na ito thank you very much So, yun po, mga kapatid. So, ulitin ko yung hadith ng Propeta Muhammad tungkol kay Ali na pinapili ng Rasulullah si Ali ng tatlo. Una isang yung karnero, 600,000 na karnero, yun ang pinapapili. Yun ang sinabi ng Rasulullah. Sabi niya, pili ka lang sa tatlong ito. Una, yung karnero, 600,000, ibibigay ko sa iyo. O di kaya, yung 600,000 na dinar, yung pera, kung ayaw mo, o meron ding uh, 600,000 words So pili ka dito sa tatlong ito. So ang Magindra Ali pinili niya yung uh 600,000 na words. So yun. Ibig sabihin mas ma mas mahalaga kay Ali yung knowledge, yung words, yung knowledge Kaysa pera, no, kaya manan. di kaya yung yung karnero, yung property mas binili ng ali ang ano yung knowledge yung L. yun kung sa unggoy ba ng uh, unggoy bitaw uh, ako historia gamay naay uh, na ay saging o na apoy, kwarta you know? yung ano yung monkey tapos may banana at saka may pera so nilagay nang nilagay doon sa harapan ng monkey yung dalawa yung banana at saka yung pera so ang kinuha ng ang pinili ng monkey ay yung ano yung saging yung pinili ng monkey hindi yung pera ay hindi yung ano hindi yung pera Pinili niya saging, pinili niya hindi yung pera, hindi alam ng monkey na ang pera ay makabili ng maraming saging, noo hindi niya alam yun, so ang ang ang, ang bagintera hindi niya pinili yung karnero, hindi rin niya pinili yung uh, yung pera. Ang pinili niya yung knowledge. Ganun po. Yung yung pinili ng ano. So, yung 600,000 na words, inipon yun ng Rasulullah into six words. Six words lang. So, instead the 600,000 words, naging six words lang yung ano. Yung Apuan po, Ustaz more power po. Masala. Thank you po sa ano, sa watching, sa ano, pagsubaybay sa ano. Uh, napahalagahan po natin yung oras natin para magkaroon tayo ng pahala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi lang dito sa hindi lang ako magkakaroon ng reward na nagbabahagi sa inyo ng kaalaman kundi pati na rin kayo na nanonood no nagle-view sa kaalaman ito uh, especially lalo na pag kay share ninyo sa mga sa mga uhaw sa katotohanan uhaw sa kaalaman so magkakaroon din kayo ng ng pahala o reward sa Allah subhanahu wa ta'ala. Makikita rin ninyo yan sa kabilang buhay. Yung ano, hindi lang sa akin magkaroon ng reward, kundi pati rin kayo. At pangalawa, ang mga malaika sa langit at sa kasalupa, magdudua sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga nagturo or nagbahagi ng kaalaman at yung mga nakikinig ng kaalaman. Nagduduayan sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa kapatawaran. Kapatawaran natin. Hadith po yan. Yan po yung sinabi ng ano, hadith. Ng mga malaika, ang mga mga creation ng Allah subhanahu wa ta'ala, nag para sa nagbahagi ng kaalaman at saka yung mga na nakikinig ng kaalaman. Yan po yung ano. So napakalaki halaga or uh, munfaat yung mga ganito, ganitong pagbabahagi at saka meron ding nanonood sa kaalaman nito. Nanonood sa uh, pag ano. So Okay. So, yan po, no? ang sinabi ng hadith, inshaAllah, tinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wa, wa sallam. <coughs> yun po, oo, ano yun? Hindi na... Ewan ko lang kung bakit pinili ng monkey yung saging dapat sana pinili ng monkey yung pera kasi mas marami ang uh, mabibilis sa, ng pera kung pinili niya yun. Okay. So, insha'Allah, baka bukas uh, makapag-live din tayo sa gabi. May trabaho tayo sa araw, mag-live tayo sa gabi, insha'Allah magbahagi tayo. Gusto ko sana ibahagi yung ano tungko sa kaalam tungko sa prophethood. No? Halimbawa, ano yung purpose ng pagpapadala ng mga propeta? Ano yung mga characteristics ng mga propeta? Ano yung pagiging propeta ng propeta Muhammad. Gusto ko ito ibabahagi. InshaAllah. So mga kapatid, uh, medyo mahaba na yung ano. nagpalalim na yung oras. Uh, maaga tayong matulog para maaga din makapagdasal ng pazar. InshaAllah. Ah... Uh, pour nous attaquer, inshallah, subhanahu Rab. Rabbana atina Fid dunya. Allahumma sallallahu alaihi Muhammad wa ali Muhammad, Rabbana atina Fid dunya hasana. Wa fil akhirati hasana wa kina adhabana, Rabbana gfirli wa li Amma rabbayani sagira, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali tarhirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma bar, assalamualaikum warahmatullahi taala wa barakatuh